Praise God, praise the Lord. Amen. Praise God. Tayo tuloy-tuloy na puminamal. Dagbote sa ating pag-aaral, pag-inig ng banal na salita na ating pinalapay ni Jesus bilang pagbibigay galang sa banal po salita na ating pinalapay ni Jesus. Kung inihiling minamal, tayo muna po ipanandayan po tumayo na malaki na po binibigay po pagkakataon sa ating beloved ordinary preacher, Boy Kaluya. Amen. Praise God. Ating beloved choir, beloved finest choir, this finest religious choir, beloved youth choir, ating beloved religious choir, dito po kasi maharapan, minamal, kindly po, tuwing araw ng Linggo, minamal, lahat ng ating beloved choir dito po kasi maharapan, upang minamal, makonsentrate natin yung ating pekinig, na balang salita na ating pinalapay Diyos. Wala pong upo dyan sa likod, minamal, yung maupuan nyo, pakidala po dito sa harapan, minamal, ating beloved, lahat ng ating beloved choir, Jesus Finest Generation Choir, Beloved Youth Choir, mag-ating Beloved Children's Choir, dito po kayo sa may harapan, minamahal, upang sama-sama po natin pagsalusaluhan ang banal na salita ng ating pinalapay ni Jesus. Amen. Praise God. Narito po, akin na po binibigay po pagkakataon sa ating Beloved Ordained Preacher, Boy Kaluya. Amen. Praise God. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved preacher, beloved Orlando. Maganda-maganda nga po, mga minamahal, tayo pinandali ang manalangin. Paminsan pa, maunawaan natin ang mga banal na salita ng ating dakilang Diyos. Opo, dakila at papagpala po naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa makapangyari ang pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Jesus, minsan pangumingi kami ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang, mga kamalian, sa aming mga pagsalangsang, dakilan Diyos. Patawarin mo po kami, gawin mo po kaming karapat-dapat na mapakinggan ang iyong mga banal na salita na nagbibigay ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, malapanginoon. Kayo po maglagay ng mga salita mo sa aking bibig, malapanginoon, mangusap po kayo sa amin at gawin mo kaming hindi lamang tagapakinig kundi tagatupad ng iyong mga salita, malapanginoon. Ang mga salita mo'y tumimo sa aming isip, sa aming puso at tulungan mo po kami malapang may sa buhay lahat ng mga salita mong aming napapakinggan. Sumaamin po kayo dakilang Diyos at minsan pa sinasaway namin ang gawa ng kalaban, demons of unbelief and doubts, demons of hindrances. We bind the power of darkness in Jesus' name. Amen and amen. Isang malakas na palakpak, mami na mahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang inianda po natin ang ating mga talata dito sa Lucas Kapitulo 13 hanggang talatang 5 hanggang 9, nais ko po muna magpaabot, mami naman, ang pinakamataas na pagsamba, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalati, pagdakila at karangalan sa ating Diyos, nating pinaglilingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Nagpapaabot din po kong dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na pastor, beloved evangelist Wilde Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Sa lahat po ng mga beloved children, the Almeida family, sa lahat ng mga apo at mga manugang ng ating beloved pastor, sa lahat po ng ating mga minamahal na mamanggagawa, sa lahat ng ating mga beloved preachers, beloved choir members, instrumentalists, sa ating mga webcast viewers, sa lahat po, maminamahal ng mga kapatira natin na tinutungayan ang ating banal na gawain sa lugar dito ng Olongga po, mga kapatira natin sa iba yung dagat, na sa iba't ibang panig ng buong mundo, maminamahal, kumusta na po kayo dyan? At pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po natin inaalala ang mga di malilimot ang aral na ating beloved assistant pastor din na si Almeida. At minsan pa, maminamahal, ating pong buksan ng ating mga talata, ang ating banal na kasulatan, Lucas 13:5 hanggang 9. Dito po sa Lucas Kapitulo 13, talata 5 hanggang 9. Sinasabi ko sa inyo, hindi datapot malibang kayo magsisi ay mamamatay kayo lahat sa gayon din paraan. At sinalita niya ang talinghagang ito. Isang tao ay may isang puno ng igos na natatanim sa kanyang ubasan. At siya na parang humahanap ng bunga na iyon at walang nasumpungan. At sinabi niya sa nag-aalaga ng ubasan, narito,
Tatlong taon nang pumaparito akong umahanap ng bunga ng puno ng igos na ito at wala akong masumpungan. Putulin mo, bakit papakasisikip sa lupa? At pagsagot niya, sinabi sa kanya, Panginoon, pabayaan mo muna sa taong ito hanggang sa aking mahukayan na sa palibot at malagyan ng pataba. At kung pagkatapos ay magbunga, ay mabuti. Datapot kung hindi, ay puputulin mo. Amen. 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 Maminamahal, ang ating paksa ay pamamagatan po nating deadline. Deadline. Ibig sabihin ng deadline, maminamahal, ito po ay due date. At sabi pa rito, date by which something should be completed. Yung takdang panahon na dapat nating tapusin. Dito po sa Banal na Kaslatan, mga minamahal, ang paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sinabi ng Biblia, gaya po tayo ng puno ng igos. Big tree, mga minamahal. Sinabi rito ng Banal na Kaslatan, mga minamahal, ang mga mananampalataya ay inihalin tulad po sa puno ng igos. At ang may-ari ng lupa, ito po ang ating mahal na Panginoon Diyos. At ang ubasan, maminamahal na tinutukoy po dito, ito po ay ang church. At yung ardinero, maminamahal na binabanggit po dito na siyang nag-aalaga sa puno ng igos ay ang ating beloved pastor. Ang inyong mga minamahal na mga ngaral, ang inyong mga beloved preachers, ang ating mga beloved ministers na nangangasiwa, nangangaral ng mga salita ng Diyos, ito po, maminamahal, ang tinutukoy na hardinero, nag-aalaga ng puno ng igos sa ubasan ng ating, ng may-ari ng lupa, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. At ang sabi ng talatang 7, mga minamahal, at sinabi ng may-ari sa nag-aalaga ng ubasan, narito, tatlong taon nang pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos na ito, ay wala akong nasumpungan. Putulin mo na lang bakit makasisikip pa sa lupa. Mga minamahal, bilang mga mananampalataya, bilang tinutukoy na puno ng igos, inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon na magkaroon ka ng bunga. Magkaroon tayo ng bunga. Ang sabi ng Philippians chapter 1 verse 11, being filled with the fruit of righteousness which are by Jesus Christ unto the glory and praise of God. Na tayo'y mga puspos ng mabubuting gawa. Sabi rito, maminamal, magbunga ng na tayo mga puspos ng bunga ng katwiran ayon sa pamagitan ng mahal na Panginoong Jesucristo sa ikaluluwalhati ng mahal na Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, mga minamahal, pag bumila ka na ng tatlong taon sa paglilingkod sa Diyos, inaasahan niyang may mabuting bunga ka na. Mayroon ka ng bunga, mga minamahal, una-una, yun, the fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, long-suffering, meekness, kindness, temperance, gentleness, and faithfulness. Dapat nasa iyo na sa loob ng tatlong taon na paglilingkod mo sa Diyos, nasa iyo na ang the fruit of the Holy Spirit. The fruit of righteousness, yan ang tinutukoy sa Biblia. Kasi pag wala sa iyo ang fruit of the Holy Spirit, wala sa iyo ang fruit of righteousness, mahirap kang magdala ng kaluluwa. Mahirapan kang magdala ng kaluluwa. Una-una, wala kang burden. Mismong sa sarili mong kaligtasan, wala kang burden. Kasi kung sarili mong kaligtasan, hindi mo pinapahalagahan, paano na yung kaligtasan ng ibang tao? Sa loob ng tatlong taon, mga minamahal, ina-expect, inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dapat may bunga na tayo. Pag tayo'y puspos ng Espiritu Santo, mga minamahal, may fruit of the Holy Spirit, magkakaroon ka ng magbunga ng kaluluwa.
Meron kang mailalapit na kaluluwa sa paanan ng malapang. No, kasi kung mag-alinlangan man ang tao sa sinasabi mo sa mga nangyayari sa buhay mo, sa patotoo na nangyayari sa iyo, hindi sila pwedeng mag-alinlangan sa mga mabubuting bagay na nangyari sa buhay mo. Ang sabi ng Biblia, let your light shine before men that may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Pagliwanagin natin ang ating ilaw. Sabi, upang makita ng mga tao ang ating mabubuting gawa, upang maluluwalhati natin ang ating mahal na Panginoong Diyos sa pamagitan natin. Amen. Kaya dito po, maminamahal, nung nakita ng may-ari ng ubasan, nakita niya, 3 taon na ako nagpapabalik-balik, bakit walang bunga? Putulin mo na yan, pasikip lang yan, nakakasikip dito sa lupa. Ibig sabihin ng putulin, maminamahal, ang unang warning, putulin. Kapag Kristiyano ka, hindi makita ang mabubuting bunga, the fruit of the Holy Spirit, hindi makita ang bunga ng katwiran. Sa tagal ng paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, wala pang makitang patotoo sa iyo. Wala pang makitang kabutihan. Kung anong buhay mo dati, ganun din ang buhay mo ngayon. Papuputol ka ng malapang noon na puputulin lang. Putulin lang. Ibig sabihin ng putulin, aalisin lahat ng benefits. Aalisin lahat ng benefits ng paglilingkod mo sa Diyos. Yung health, kalusugan, babalik ang sakit mo. Yung protection, mawalan ka ng protection, maaksidente ka, anytime nakaamba ang mga panganib, pwede kang maaksidente, pwede kang ma-hold up. Maraming mga nagbabantang panganib, aalisin niya yung protection, maaalisin niya ang kalusugan mo, magkaroon ka ng sakit. Aalisin sa iyo, maminamahal, ang blessing, pagpapala, yung benefits ng paglilingkod sa Diyos, sabi, puputulin yan. Aalisin ang mahal na Panginoon. At pag hindi ka pa rin nagbunga, sabi rito, sabi ng mga nag-aalaga ng tupa, ang puno ng ubasan, sabi ng mga hardinero, Panginoon, hayaan mo munang bungkalin ko ang lupa sa paligid. Iko-cultivate ko po muna, huwag niyo munang puputulin itong puno ng igo. Sayang naman. Baka paglipas ng 1 taon ay magbunga na. Baka makita na yung mabubuting gawa. Baka makita na yung fruit of the Holy Spirit. The fruits of righteousness. Sabi, Didi, hayaan mo munang i-cultivate ko. Bumubungkaling ko sa paligid. Lalagyan ko ng pataba. Didiligan ko. At pag hindi pa rin nagbunga sa loob ng 1 taon, pwede mo nang putulin. Pwede mo nang alisin sa hardin. Pwede nang alisin sa puno ng sa hardin ng ubasan. Ibig sabihin dyan, maminamahal, pag hindi pa rin nagbunga sa loob ng 1 taong ibinigay na deadline, ibinigay na due date, ang bawat Kristiyano bibigyan ng due date, bibigyan ng deadline, 1 taon. Pag hindi pa rin nakita ang bunga, hindi pa rin nagpakainit maglingkod sa Diyos, wala pa rin fruit of righteousness, makasanlibutan pa rin. Binibigyan pa rin na importansya ang gawaing makasanlibutan. Bali, wala pa rin ang paglilingkod sa Diyos. Mahalaga sa Kanya ang mga gawaing makasanlibutan. Priority niya ang profesyon. Priority niya ang mga bagay sa mundo kaysa sa paglilingkod sa Diyos. Bibigyan ka ng warning. Bibigyan ka ng last chance. Bibigyan ka ng due date. Bibigyan ka ng deadline, 1 year. Dahil sa pakiusap ng hardinero, ang hardinero, ang ating beloved pastor, bakit ang ating malapastor, bakit araw at gabi nung kanyang kalakasan, lagi siyang nakaluhod, lagi siyang nananalangin. Wala na kayong makitang ibang pastor na katulad niya, mga minamahal.
Dati nung hindi pa ako full-time worker, hindi ako naniniwala na kayang manalangin ng isang karaniwang tao ng 20 hours a day. Sabi ko, 24 hours ang oras ng buong isang araw. Siya nananalangin 20 hours a day. Nung una, hindi ako naniniwala. Nung naging worker ako, maminamal naging full-time worker ako, sobra pa pala kasi halos hindi na siya natutulog. Araw at gabi, nagpupuri, nananalangin. Araw at gabi, talagang totoo yung sinasabi niya na nananalangin sa 20 hours a day. Pagkatapos naming magpuri, tuloy-tuloy pa rin siya magpuri hanggang madaling araw. Nananalangin siya, nag-aayuno. Magtatanong sa mga beloved workers, mayroon bang nagpapasting dyan? Pag wala, siya ang magpapasting. Yun yung hardinero na nagdidilig. Yung hardinero, yan ang nagbabantay ng puno ng igos. Siya ang nagmamalasakit. Siya ang dinidiligan tayo ng salita ng Diyos. Pinag-aayuno tayo, mga minamahal. Pinagdarasal tayo sa Diyos na tayo po'y ingatan, proteksyonan, ilayo sa sakit at karamdaman sa lahat ng gawa ng kalaban. Yan ang ibig sabihin ng pakiusap ng hardinero. Panginoon, hayaan mo munang i-cultivate ko ang paligid ng lupa, lalagyan ko ng pataba at aking didiligan. Kung ito'y nagbunga, mabuti. Pero kung sa loob ng isang taon, hindi pa rin nagbubunga, pwede na nating alisin. Ibig sabihin, pagkatapos na isang taon na deadline, isang taon maminamahal na ibinigay na palugit, ibinigay na due date, hindi pa rin nakita ang bunga sa puno ng igos, sabi, bunutin mo na. Pasikip na sa lupa. Ibig sabihin ng bubunutin na pasikip na sa lupa, pwede kang alisin sa church. Mabackslide ka. Magtaka ka, mawalan ka na ng ganang maglingkod sa Diyos. Magtataka ka, bakit ang nakikita mo mga katitisuran? Magtataka ka, ang makikita mo puro hindi na maganda sa church. Pero ang totoo niyan, unti-unti ka nang inaalis ng malapang no, kasi wala kang bunga. Sinabi ng John chapter 15 verse 2 and verse 3, sinabi diyan, ang sanga na nagbubunga ay aking nililinis upang lalong magbunga. Ngunit ang sanga na hindi nagbubunga ay puputulin na at aalisin para hindi sila makaagaw ng sustansya sa halaman. Basahin natin ng John 15 verse 2 and 3. Dito po sa Juan, Kapitulo 15, talatang 2 hanggang 3. Ang bawat sanga na sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinisan niya upang lalong magbunga. Kayo'y malinis na sa pamamagitan ng salita, sa inyo'y aking sinalita. Amen. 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 Sinabi ng Biblia, maminamahal, ang sanga na nagbubunga, lilinisin niya. Tayo, lilinisin tayo ng malapang noon sa pamagitan ng salita ng Diyos, sa pamagitan ng mga mangangaral. Ito yung paraan ng paglinis, hindi ka dapat matisod. Kapag nililinis ka, katulad ng kawayan, natural, tatanggalin ang iyong tinik. Kung makapagsasalita lang yung kawayan, abang nililinis, maminamahal, baka magmura pa yan kasi tinatanggal yung tinik niya. Kinakaliskisan siya, tatanggalin yung kanyang balat. Hindi niya naiintindihan yung layunin nung nag-aalaga sa kanya. Bakit siya nililinis? Bakit tinatanggal yung tinik niya? Yung pala, gusto siyang hubugin upang maging isang magandang upuan. Magandang higaan. Amen? Pero hindi niya naiintindihan, nililinis siya, tinatanggal yung tinik niya. Sa una, hindi niya maintindihan, pero pag nagawa na siya, nahubog na siya, naging magandang kawayan na siya, magandang higaan at magandang salasit, doon niya maintindihan, kaya pala siya nilinis para maging kapaki-pakinabang. Amen. Ganun tayo, mga minamahal. Tandaan po natin, hindi tayo niligtas ng Diyos para magkaroon lang ng buhay na walang hanggan at kaligtasan sa piling ng Diyos. Hindi po. Gusto niya habang nandito po tayo, gamitin tayo ng malapanginoon para sa mabubuting gawa.
Gusto niya, maminamahal, na maging makabuluhan ang ating pamumuhay habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinabi rito sa Mateo, maminamahal, Kapitulo 21, talatang 18 hanggang 20. Habang naglalakad ang mahal na Panginoon, nakita niya ang isang puno ng igos walang bunga. Sinumpa niya. Ayaw niya na ang puno ng igos walang bunga. Ang puno ng igos katulad nating mga Kristiyano. Nung nakita niya, maminamahal, ang fig tree na walang bunga, sabi niya, mula ngayon kahit kailan di ka na magbubunga. Nagalit ang malapan ng sinumpa niya. Kaya nga, yung puno ng igos na yun kailanman hindi na nagbunga. Nakita ng mga alagad. Kasabi na Mateo 21:43, ang sanga o ang bansa, ang bawat bansa na hindi nagbubunga, aalisin ang kaharian sa kanya at ibibigay sa iba. Aalisin sa iyo ang kaharian ng Diyos pag hindi ka mabungang Kristiyano. Pag hindi nakita sa iyo ang fruit of the Holy Spirit, hindi ka naging buhay na patotoo, hindi nakita ang righteousness, the fruit of righteousness, hindi ka naging buhay na patotoo, ang masama pa, naging katitisuran ka pa. Sabi ng Sepenaya 1:3, ang mga katitisuran ay ahalo sa mga masasamang tao at lilipulin sila ng Diyos. Kasi pag hindi ka nakitaan ng magandang bunga, hindi ka nakitaan ng magandang halimbawa, magiging katitisuran ka. Katulad ng isang Kristiyano, maminamahal, kahit saan magpunta, nangungutang. Pag nakautang doon sa isang lugar, lipat sa isang lugar, utang na naman. Nagbabago siya, hindi nagbabago ng ugali, nagbabago lang ng lugar. Nagbabago lang ng lugar. Pagkatapos sa isang lugar, lipat na naman, utang na naman. Pagkatapos ng utang na naman, utang ng utang. Yung mga inutangan, hindi na dumalo. Naging katisuran na siya. Sabi ng Sepanaya 1:3, lahat ng katitisuran isasama ng Diyos sa mga masasamang tao at lilipulin, sabi rito. Basahin natin yung mga talata para maliwala tayong hindi galing sa akin yan. Mateo 21:18-20, talo ng 43, at mamaya Sepanaya 1:3. Dito po sa Mateo Kapitulo 21, talatang 18-20, talon ng 43. Pagkaumaga nga, mangsiyay bumabalik sa bayan, nagutom siya. At pagkakita sa isang puno ng igos sa tabi ng daan, ay kanyang nilapitan at wala nasumpungang anuman doon, kundi mga dahon lamang. At sinabi niya rito, mula ngayon huwag kang magbunga kailanman at pagdakay natuyo ang puno ng igos. 20. At nang makita ito ng mga alagad, ay nagtaka sila na nagsasabi, ano't pagdakay natuyo ang puno ng igos? Dito sa 43, kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. Si Panaya, Kapitulo 1, talatang 3, aking lilipulin ang tao at ang hayop, aking lilipulin ang mga ibon sa impapawid at ang mga isda sa dagat, at ang mga katitisuran na kasama ng mga masama, at aking ihiwalay ang tao sa ibabaw ng lupa, sabi ng Panginoon. Amen. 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 Kasi sinabi ng banal na kaslatan, mga minamahal, binibigyan ang Kristiyano ng 1-year due date. Isang taon, mga minamahal, na deadline. Sinabi ng nag-aalaga ng ubas, sabi niya, Panginoon, halayaan mong lagyan ko ng pataba. Hayaan mong i-cultivate ko muna. Sa loob ng isang taon, bigyan mo po ako ng isa pang pagkakataon. Yan po ang ating beloved pastor. Sa tuwing nakikita, maminamahal, na meron tayong kapintasan, sa tuwing nakikita na meron tayong katitisuran, ang ating beloved pastor ang nananalangin, lumuluwa, umiiyak, siya po ang nagdadala ng mga kapintasan natin. Siya ang nakikiusap, Panginoon, wag mo munang tanggalin ang benefits. Wag mo munang tanggalin ang proteksyon, wag mo tanggalin ang kalusugan, wag mo tanggalin ang lahat ng mga pagpapala na dapat ipagkakaloob mo sa mga naglilingkod sa iyo.
Siya ang nakikiusap. Kaya nga, kung meron man tayong tinatanggap na benefits ngayon, pinagpala ka, meron kang magandang anak buhay, meron kang magarang kotse, meron kang magandang kabuhayan, ipanalangin mo, ipasalamatan mo, merong nananalangin sa iyo sa likod mo. Hindi sa iyo yan. Kasi kung sa ganang atin, kahit sa bubungan, hindi aabot sa Diyos yung dalangin natin. Kahit sa kisame, hanggang kisame lang yung dasal natin. Kaya nga, pag nananalangin tayo, lagi natin sinasabi sa pangunang panalangin ating Bilabid Pastor. Kasi ang panalangin ng ating Bilabid Pastor, punong-puno ng panalangin. Bago siya nandun sa kanyang pagpapahinga, maminamal sa kanyang kalagayan ngayon, nung panahon ng kanyang pagpapastor, 20 hours a day, ang dami niyang inimbak na panalangin. 20 hours a day, kaya pala, halos araw at gabi, hindi tumitigil ang ating malapastor. Ni-reveal ng mala Panginoon, ipagpapahingayin siya. Kasi pag hindi pinagpahinga ang ating mala pastor, hindi mo mapigil sa pag-aayuno. Hindi mo mapigil, kami na ang naawa. Kami na naawa sa mala pastor na katuloy, kahit hindi ko kaya mag-ayuno ng 40 days, nagtangka ako mag-fasting ng 40 days sa awa ko sa mala pastor. Kasi ayaw kong makita ang mala pastor na nag-aayuno, sa hirap na hirap siya. Nakikita ko, nababakas ko sa mukha niya na talagang minsan, kasi tagalinis din po ako nung kanilang kwarto, nakita ko yung kanilang toilet bowl, punong-puno ng dugo. Nung nakausap ko Bilabid Mama Dear, sabi ni Mama Dear, ang Bilabid Pastor natin, dugo ang dinudumi sa kakaayuno. Napakanipis na nung kanyang bituka dahil sa pag-aayuno. Pero hindi niya inaalintana. Fasting pa rin ang fasting. Bakit? Kasi siya'y katulad ng hardinero na lagi nakikiusap sa may-ari ng lupa na huwag muna tayong putulin. Huwag munang alisin ang benepisyo ng paglilingkod natin sa Diyos. Ang kalusugan natin, ang kaligtasan natin, ang proteksyon natin, ang kagalingan na ipinagkalob sa atin ng malapang huwag tanggalin. Yan ang ibig sabihin ng putulin. Ibig sabihin, putulin ang benefits ng tinatanggap natin sa paglilingkod sa Diyos. Pero hindi pa tinatanggal dahil may nakikiusap. May nananalangin sa likod natin. Amen? Kaya tayong mga Kristiyano, bigyan po natin ng importansya. Bigyan natin ang pagpapalaga, bigyan natin ang pagpapalaga, ang paghihirap, ang sakripisyo ng ating Bilabid Pastor. Kahit maglibot tayo sa buong mundo, maminamahal, wala kayong makitang ganyang pastor. Ang daming pastor ngayon nagpapataba lang, nagpapayaman lang, naging bilyonaryo agad sa loob ng 5 taon sa ministeryo nila. Ang ating Bilabid Pastor, 49 years in service, ni hindi nakabili na sariling bahay. Inuupahan pa rin yung bahay nila. Kung meron kayong nakikitang mga kotse, hulugan yun. Hindi katulad ng mga pastor ngayon, ang yayaman, pinapala lang yung pera. Nagpakayaman, nagpasasa sa kayamanan ng sanlibutan. Ginagamit nila ang salita ng Diyos para magsiyaman. Pero sa ating Bilabid Pastor, sabi ng 2 Corinthians 2:17, hindi kami katulad ng iba na kinakalakal ang salita ng Diyos. Saan kang makakakitang pastor maminamahal, libo-libo ang million na nga ang member, buong Pilipinas, bagi sa iba yung dagat, walang sariling bahay. Hanggang ngayon nangungupahan. Saan kang makakita ng hindi nagpasasa sa kayamanan? Ang daming pastor ngayon, 5 taon pa lang, bilyonaryo na. Ginamit yung salita ng Diyos para yumaman. Pero ang tunay na alagad ng Diyos, ang tunay na mangaral, sabi ng Biblia sa Acts chapter 3 verse 6 and verse 8, pilak at ginto ay wala sila, ngunit nasa kanila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, na siya ang kinatataguan ng lahat ng kayamanan, ng kaalaman at karunungan ng sanlibutan. Kaya mga minamahal, alang-alang man lang sa ating Bilabid Pastor, sabi, binibigyan ka ng isang taong palugit. 1 year deadline. 1 taong due date. Pagsikapan mo. Sabi nga dito sa Isaiah, Kapitulo 5, talatang 4, nagtataka yung nag-alaga ng ubas. Panginoon, bakit nagtanim ako ng
Nagtanim ako ng ubas, bakit ang naging bunga, ubas gubat. Nananangin ako ng gusto, kinultubate ko, grabing pag-iyak ko pagluwa. Bakit ang naging bunga, ang naging resulta, bakit kabaligtaran, hindi fruit of the Holy Spirit, hindi love, hindi joy, peace, long-suffering, meekness, temperance, kindness, gentleness, and faithfulness, hindi naging bunga. Ang naging resulta pa, sabi rito, maminamahal, mababasa natin sa 2 Corinthians chapter 12, verse 20, ang naging bunga ay kapaitan, inggitan, samaan ng loob. Lahat ng mga bagay na hindi dapat maging bunga ng mga tunay na anak ng Diyos, yun ang naging resulta. Kaya sabi ng Isaiah 5:4, bakit nagtanim naman ako ng ubas, bakit ang naging bunga ay ubas na naligaw, ubas na gubat, sabi rin sa Isaiah 5:4 at 2 Corinthians 12 verse 20. Dito po sa Isaiah kapitulo 5 talatang 4. Ano pat ang magagawa ko sa aking ubasan na hindi ko nagawa? Ano't ang aking hinihintay na magbubunga ng mga ubas ay nagbubunga ng ubas gubat? Dito po sa 2 Corinto kapitulo 12 talatang 20, natatakot nga ako na baka sa anumang paraan kung ako'y dumating at ako'y masusumpungan, kung hindi gaya ng ibig ko at ako'y inyong nasumpungang hindi gaya ng ibig ninyo, baka sa anumang paraan ay magkaroon ng pagtatalo, mga paninibugo, mga pagkagalit, mga pagkapikampi, mga pagsirang puri, mga paghatid dumapit, mga kapalaluan, mga pagkagulo. Amen. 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 Kaya nagtakay nag-aalaga ng ubas, bakit nagtanim ako ng ubas, bakit ang tumubo ay ubas gubat, yung ubas na ligaw, hindi matamis, mapait, mapakla. Ang sabi dito ni Apostol Pablo, maminamahal, ako'y natatakot, mga kapatid, na baka sa anumang paraan, kung ako'y darating sa inyo, masumpungan ko kayo na gaya ng hindi ibig ko, at ako'y masumpungan na hindi gaya ng ibig nyo. Baka sa anumang paraan ay magkaroon ng mga panagpagtatalo, paninibugo, mga kagalitan, mga pagkakampi-kampi, mga paninirampuri, mga paghatid dumapit. Ibig sabihin ng paghatid dumapit, yung chismoso, matismosa, mga kapalaluan at mga pagkakagulo na hindi fruit of the Holy Spirit. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, bilang ikaw ay mananampalataya, one year deadline, binibigyan tayo ng due date, may isang taon pa. Maaring bumalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, binibigyan lang tayo ng pagkakataon na magsisi para maging karapat dapat tayo sa kaharian ng Diyos. Kaya sabi rito sa Ephesians chapter 4 verse 31 and 32, mga minamahal, makita sa atin ang tunay na bunga ng Espiritu Santo. Sabi rito sa Ephesians 4:31 and 32, kindly basahin natin. Dito po sa Episo Kapitulo 4, talatang 31 hanggang 32, ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. At magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na magpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ang papatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Habang naghihintay tayo ng due date, 1 year, deadline, sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng kapaitan, lahat ng kagalitan, lahat ng kadaldalan, pagkakaalit, panlilibak, ay maalis nawa sa atin, pati ang mga masasamang akala. Pag puro ka akala, maminamahal, wala kang mararanasang himala. Pag puro ka akala,
Pag puro kay hinala, wala kang maasahang himala galing sa Diyos. Sabi, maalis nawa sa atin yan. Pati sabi, at tayo'y magmagandang loob sa isa't isa. Maging mahabagin, magpatawaran sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen!